Hi Dar, ano sa may kasulti sa itong mukbang challenge for today, sa itong mukbang? Ako siya, mong tingog. Halang kayo ang chicken? Nabusog ka, wala? Nabusog ka pero makamukhaon lagi. Pero iganan ka sa Jollibee fried chicken. Pero mas lami siya, hindi siya halang. Kasi mong tingog ba na say hi mga peeps, madam peeps. E na-subscribe mo ni Forex the Great. Na please subscribe to Forex the Great. Huwag mong tingog danay. Tana kay siya again. Subscribe mo ni Forex the Great. Subscribe mo ni Forex the Great. Huwag ni Bijoy Kwanag. Enjoy ko na. Ikaw, Angel, nabusog ka dyan, wala? Sure, na, magaling ka mukhaon. LGBTQ, siya mga ni Angel, rainbow color, na blue, na yellow, na red, na pink, etc. So, may subscribe mo? Charles M. Put. Kasi ka, tingog ba? Hello? Subscribe mo? Ni Charles M. Yay! Nakabusog pa ba? So, ipakita niyo mga chocolate ko, diba? Sino mas galing niyo, fried chicken or chocolate? Chocolate. Ikaw, sino mas galing mga fried chicken or chocolate? Pag-share ba, LGBT ka, dili? Ganun yung LGBTQ magkansanina. Ha? Punta naman, Angel, ha? Thank you, Angel and Dana! Hello everyone! Welcome back to my channel. Charles M. here. So, karong adlaw, magamukbang taog Jollibee! May siya paborito ni Angel o ni Dana. So, si Dana, si Angel akong invite today. Okay, bawal ang naghagbata. So, enjoy watching my videos. Mga una ta, Angel. Dapat mga jeep pataon na Angel na sa mukha, no? So, si Angel ang mulid sa prayer. Dili na mo ipakita sa video kay mauwaw si Angel. A few moments later. No, I'm not going to Island World. Mananig pa nga, ha, wala na namag-ato sa video ko. Shy kayo na ako mga visitors, pero hindi rin na maibutang ang among chicken. Chicken. Ganahan ba mo? Ano dili? Ang among ibutang siya na pa yung mga sobra dire. Tingupod mo na ba na lagi mo maniyong. O man imong sawsawan, So ako ipakita si Dana. So diara si Dana, say hi Dana. Are you excited Dana? Mukha chicken joy. Diara mo chicken joy. Excited ka dili? Okay, let's start eating. Okay, magkuha na mag-chicken. Chicken. Jollibee chicken. Giharag lang na mo ang mga video. Dili na mo makuhaan kay para dili makita ang mga dapat dili makita. Ang mga dili dapat makita. Okay? Magkuha na na. Angel. Kasi imong ganahan Angel. Asa nga part sa chicken imong gusto? Kara ko himong plato. Okay ka na imong Angel. Kaya ko gusto mo kuha rice. Imong sauce. Abrihin ninyo mga sauce. Inyong mga gravy. Here's some gravy. Diba? Dili hang. Uy. Sige na. Alay, ikaw na. Let's eat. Don't be shy. Dali na kawan mo. Mga on sa mi ha. Halang. Na may coke. Kailangan mo coke. Hindi sila mo kagahangan sila. Gihangan mo? Di mo ganahan? Oh my God, sayop niya ako palit nga ko. Hindi sila ganun kay halang. Kaluoy ba nila? So, di nila ma-enjoy ang pagkaon kay halang. Pero lamiam. Ayun nga. Kahit mag-rice, oh. Dahil na ba na itong rice? Kay bahaw. Ang palit og coke. Mamian na ba ang gravy sa Jollibee? Sige. Ano ko yung gel ba? Luay naman po sila. Spicy mo din akong gi-order. Naluoy ko nila. Ano balik naman siya sa daguboy. Ano sa? Kano sa man ito inyong drum and bugle churba? May COVID? Madi mo mag-showdown Dana. Gusto kaya matingong Dana para makadungog itong mga viewers nga mga 20 ka buo.
munisipyo or sa plaza or sa Jan. Yung panghangan niya sila doon yung angel ganahan sa angel sa chicken. Dami man ang halang ko angel na. Hindi ka makaon ane? Sure? Ako ulit. Ang magod halang ba? Luyas ang mga batang akong ipag-invite, no? Halang man yan. Nasayot ko og order. Ako na-order kay Halang. Jollibee Manila. So, kaya nga Jollibee Manila, pa na ko na siya i-order. Ipakuan siya sa PAL. Kauban siya sa mga vaccine. COVID vaccine. Kuha na siya blue ternate. Tambal na siya. Wala na diyo, mahurot din yun ng usa ka chicken, which is halang, na may price na ko. Okay? Nasa na price, mahurot nila ang chicken. So, kuan nila siya mukbang challenge para nila duha kay halang man eh. So, muna galisod sila og kaon kay halang. Luoy man dipod kayo, no? Anong spicy man ako gi-order sa Manila nga Jollibee. Luoy kayo sila duha, hagihalangan sila sa pagkaon. Ako wala ko hangi ay hang, pero naman sa mo na lang ni ilang price pag mahurot nila ang chicken. Pero dili nila mahurot ang usa ka fried chicken, dili na ko nihatag nila ako ang mukhaon ani, okay? So tagduha sila, mahurot nila ang chicken joy. So, kaon na. Dili ka na ako na be. Uy na naman ko nidaghang COVID itong Valladolid. Tinuod? Diba? Camera shy kayo ning akong mga bisita karon hinay sa mo ilang tingog. Pwede ko po dito mo gamer. Ako na nagatingog-tingog dyan ako may bisita. Diba Angel? TikTok ko na Angel ba? Shy sa mo yung mga bisita. Palibig-labig sa shy. Kasi namatay na na? Kasi man ron. Kasi ka wala tulong eh. Tiguang na lang. Mga pila kayo edad. Ngaon tete. Sa gipakaon ng mga bisita, si Angel o si Dana. Say hi. Hi mo ba? Ang mga bisita nga dili mo tingog. Paningugod man na Dana o Angel ba? Dili jud ninyo ihatag yung price ninyo ron. Okay, pahawat mo sa Coke. Na Coke is on the way na. Okay? Ito na ba na? Wala man, paano din dyan? Hala, no? Mahurot na mo di ay chocolate na guwat, Angel! Ikaw ganahan ka ni Dan, dili? Di ka ganahan? Si Jessa ba namin yun na Jessa? Ha? Ano daan si Jipit? Huwag ka magselos. Nagselos ka, lumuluha ang iyong mata. Sabi niya, huwag ka mag-alala Dana, mahal ka niya. Ang sabi niya, I love you Dana. Ano ba? I'm so sorry Jessa. Nakita ko si JP, may kasamang babae, ang pangalan niya ay Dana. Nagselos ka, lumuluha ang iyong mata. Ha? Sunod sa sumpay. Ang sabi niya, huwag ka mag-alala. Ang sabi niya, I love you Jessa. Di na ka mo ulit ito yung hadan? Ha? Kadawis ba? Kadawis inyo panglaw? Usga, yung tingog ba? Nain lagi lang mo kasi sila makadungog. Di makadungog ang katong mga international viewers na to, katong mga American, mga Australian, Canadian, animals. Dili mga tawag mo din ang mga animals. Hang ba di Angel? Kumagawa sa kong baso da ano, para nila. Kaya marag... Oh my God! Wow! Ang panghangan na kayo sila tubig sa man kaya pa maubot ang Coke. Abugan niyo ng langaw, kaya din na part sa itong pagkaon. Oh, baso be. Na ay blue turnit ang amang tubig, lamig kayo. Pangagda mo ba? Na mga untate.
Maganda mo ba? Mga amang man yung mga bisita, oy. Shy kaayo. Tinanong na mo na gluternate na dito sa among natsaran. Kaon pa ko. Kung gusto pa mo hanap pinaghan. Kaon pa mo ba? Kung di na mahurot, white chocolate. Hindi malingaw na dito pala doon Dana og Jessa. Dana og Angel. Ha? Siya lagi ka ay huy. Yung mga TikToker ba dyan man sila Angel o si Dana. So yung una na may tindahan. Kasi kaningal andong tindahan? Ankepida. Pwede po og Daan Kepi, Dana Angel Kerupia, Daan Kepi. Halang gel. Yan eh. Luoy siya mo si Angel gigihangan na yung taon. Magtagay na naman ni Angel. Magtagay. Tubig eh, tubig oh. Kami na naman na diyo. Kali ibang kaya surrender sa Angel. Kuti basa sa na ang kay gabaan ta na din dito basa. Gamunganay na sila duha diri sinyasanay na sila. O dili ninyo sila madungog kay mga tingog kuan. Pag hinay na mga tingog ipanghangan og tamang-tama gamunganay na raman sila diri. Pag ganyan mga bataw gato sa ila banhaan man naman sila pero diri na try sila kay tungod sa kahang sa pagkaon. Nagnoon ka magdibod-dibod na arte mo naman ka na dito pwede magdibod-dibod na. Ikaw Angel ganun ka magdibod-dibod Angel? Kaunta ba? Don't be shy. Kaya Angel oh. Kaya na. You open your chocolate. You open it. Wala na juga ninyo invitado. Inyo halain lagi mo. Lain na inyong friend. Kung saan mo balik si Jessa? Dugay na po ito mo balik. Ang saan naman na si Angel? Angel. Dugay sa itong coke mo? Weh, ganahan mo coke nila. Hindi mo ganahan? Ha? Ganahan mo yes or no? O dili na mo ganahan kan ari, okay para mawa ang kahalang. Abi na siya. Sayang bitaw. Correct, sayang. Kinita ka mga bata, huwag ipang kaon ron. So dapat ito mag-usip-usip kaon. No? Mas kinatagak pa na sa sawg kaunon. Yes or no? Ha? Mas kinatagak sa sawg? No. Dapat dili ka noon. Doon ang atong cook. Ma? Mama? Kali pa di ay. Tunogda mo ba? Yan, tayo. Tunogda mo eh. Ang mga adopted. Ha? Mga adopted. Okay. Mga taga Valladolid. Sarap. Ito na may Kasi Valladolid na sila. Oo. Kasi ko ba na nila doon? Ihatod yung papa, ha? Ah. 2,000 years later.
So, ni-give up to si Angel. Wag kaya ni Angel ang bagang nag-spicy chicken. Well, it's my mistake. Kaya akong i-order sa Manila Jollibee. Kaya ka ng spicy chicken. So, sunod, diba, pili na spicy chicken kayo mga mukhaon, mga bata. Ang ngayon, itagdag ko ang spicy chicken, no? So, di na ramong ko. So, manghipos na ta kay mga na sila. Kaya basing sapot din akong samahan. So, salamat for watching my video, our video. Thank you so much, Angel and Dana.